install natin na apps ay ito po ito. Yung screenshot video, tapos yung ito po yung video to MP3 converter. Yan po yung kailangan natin, kaya simulan natin dito. Ito po yung dalawa, ito magkatabi po. Una po dito sa YouTube, tsaka yan po. Tapos i-search natin yung kailangan nating effect sound para makuha natin. Try natin to. Okay. Ayun po guys, tapos na po yung record natin na video sa YouTube. Kaya dito naman tayo sa video to MP3 converter. Yan. Yan po. Tapos tayo sa video to audio. Ayun po guys. Tapos na yung video natin kanina guys. Dito guys. Dito guys. Yan po guys. Tapos, ay, tanong gusto mo dito. Yan po. Pindutin na. Tapos, i-click na natin. Yan po, i-click na natin. Yan na guys. Dito na tayo sa yan po. Yan na guys. I-back na natin guys. Tapos, dito tayo sa audio cutter. Yan po guys, dito. Tapos yung nagawa na. Yan guys. Dito Na tayo sa ayun na guys. I-back na natin guys. Tapos dito tayo sa audio cutter. Yan po guys, dito. Tapos yung nagawa natin kanina. Yan po guys. Tapos gano'n na lang po guys. Ito po. Ikakat-cut natin to guys. Yan guys. Ikakat lang to guys. Medyo matagal to guys, pero matatapos na to guys. Ayun na guys, ito po. Dito, i-click dito sa taas. ayun po. Lagyan natin ng title yung nakuha nating sound. Lagyan na lang natin wow na lang, wow. Kasi wow yung sabi niya. Ayan. Ayun, tapos na po guys. Naging sound na ito guys sa audio mo guys. Sa Music. Ayun na guys. Pwede na guys ya. Pili na guys gamitin sa gagawin mong vlog o sa gagawin mong video guys. Ito po guys. Iba na naman guys. Matatapos na rin to guys. Matagal pero hindi mo na kailangan umanap pa ng iba kasi simple lang to guys. Ito na po guys yung pangatlo nating nakuha. yan po guys.
di ba guys? O kung gusto natin isip, ganun rin yung check sa taas. Tapos, lagyan ng title. Na yung lalagay nating title. Kahit ano. Working na lang sa akin para kabisado ko naman. Okay guys. Matagal to guys, pero pag natapos mo rin guys, mawala yung problema mo paggawa ng video. Kung kailangan mo ng ganitong ways paggawa ng video, ganyan yun. Diba guys? Napakadali lang po guys. Kung gagawin guys. Huwag natin sabihin mahirap kasi lang imposible guys. Lahat ng bagay magagawa mo kung gusto nyo guys. Ito na po guys. Isave natin kasi pwede rin to. Tingnan nyo pa. Ganito siya. O diba guys? Pwede na guys. Mamaya. Yan po. Isave na natin guys. Yan po guys. Tingnan natin. Ayun guys, tapos na po guys yung ganyan guys. Kaya guys, ito lang guys yung natutunan ko sa pag-try ng mga apps guys. Kaya kukuha tayo guys ng mga sound natin na kinakailangan natin sa ating video. Kaya ito lang guys. Pwede mo yung gamitin sa mga gagawin mong video. Kaya ayun guys, kung may natutunan lang kayo guys, Come on! ang papausap ko lang sa inyo guys ay kung natutunan man ninyo kung paano gumawa ng sound effects sa YouTube, ay unang-una sa lahat ay paki-like ang video na to at paki-subscribe naman po mga guys. At huwag niyong kalimutan i-click yung button bell para updated kayo sa mga susunod pang video. Ayan. Sige mga guys, dito na po magtatapos ang ating video kasi masyado na pong